sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Hello, test mic. Ayun. Nasaan ka na? Ayan, gumana na. Hello. Ayan na. Dear kumikinang natambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Nash. 28 years old at nagtatrabaho bilang isang medical representative sa isang kilalang pagawaan ng gamot dito sa atin. Sumulat ako dahil gusto ko sanang mag-rant. Hihingin ko din sana ang opinyon ninyo. Ganito po kasi. Bilang medrep, marami po talaga akong biyahe sa labas ng bansa. Madalas may kinalaman sa trabaho. Minsan naman, pa-incentive ng kumpanya. Kaya naman masasabi kong sanay ako sa biyahe, malapitan o malayuan man. Tuwing may biyahe po ako, sinisigurado ko na isang maliit na luggage lang ang dala ko. Madalas nga po wala akong checked-in baggage. Nagdadala lang ako ng ilang pirasong damit na pwede kong i-mix and match. Tapos pagdating sa destinasyon, naglalaban na lang ako o nagpapalaundry. Ayoko kasi ng may mabigat na dalahin sa biyahe. Naiinip din akong maghintay sa mga bagahe ko pagbaba ng eroplano. Anyway, recently nagpa-incentive ang kumpanya dahil maganda ang kita ng first quarter ng taon. As usual, isang maliit na luggage lang ang dala ko para hindi ako mahirapan to move around. Ayoko kasing mahirapang magtulak o magbuhat lalo na kung kailangan dumaan sa mga hagdan. Kaya naman nairita ako dun sa isang kaopisina kong babae na pagkarami-raming dalang bagahe tapos hindi naman kaya. Hirap na hirap siya. Bakit? May problema ka ba? Sabi ko nga, umayos ka sa mga salita mo, magagalit si Nicole. May problema ka ba sa amin? May problema ka ba? Umayos ka ha? Di ko tatapusin to. Aruy. May tinamaan na. Tamang-tama. Kaya naman, sabi niya, nairita ako dun sa isang kaopisina kong babae na pagkarami-raming dalang bagahe tapos hindi naman kaya. Hirap na hirap siya. Tapos dahil nakita niya akong relax at walang halos dala, panay ang parinig na sana daw may tumulong sa kanya. Nakakainis kasi nagdesisyon siyang dalhin yung buong aparador niya sa bahay tapos hindi naman pala niya kaya. Sana naisip niya na kung may tutulong sa kanya, swerte niya. Pero wag siyang umasa. Higit sa lahat, wag sasama ang loob niya kung walang tumulong sa kanya. Nakabalik na kami from the trip at dahil hindi ko siya tinulungan, hindi siya namamansin. Kasalanan ko pa ba? Salamat po sa inyong opinyon, ang inyong kumikinang na tagapakinig. Nash. Nash, may tinamaan ka kaagad. Nash, may tinamaan ka, di ba? Pero ang kaibahan ko sa kaopisina mo or sa katrabaho mo is that meron akong option, which is number one, sure ako na kaya ako magdadala ng maraming gamit kasi sure akong bubuhatin siya ng asawa ko. Pangalawa, may heads up meron na. may heads up. Hindi talaga kami pwede, Jegs, na halimbawa, kunyari, yung kukuhan, meron kaming isang trip na ang nag-book yung friend namin. So yung parang ganito, parang si Nash, yung hindi siya mahilig sa maraming bagahe. So nung binook niya yung flight namin, wala kaming kaalam-alam na wala kaming extrang baggage. Parang ang kasama lang is yung 7 kilos na... So parang ito yung mga light traveler, mga backpacker, kumbaga. Hindi kami ganun. Heavy kami. Ayan, bitbit nila pa yung bahay
nila. Marami po kaming excess baggage in life. Ganun. So talagang, kasi nga, there are different types of travelers. Parang katulad nitong si Nash. Light traveler siya. Talagang ayaw niya nung pumipila. Kami sanay kami dyan. As in, alam namin na pag naglanding sa Pilipinas, alam namin na gawin mo muna lahat ng mga pwede mong gawin kasi matagal yan. Diba? Pwede ka magmerienda, pwede kang uminom ng tubig, umihi sa CR na pagkahaba-haba. Alam na namin yan kasi alam namin lagi kami may dalang mga bagahe. So, ang kaibahan ko dito sa kaopisina ni Nash is that alam kong may magbubuhat. Pangalawa, kung talagang sadyang walang magbubuhat na kunyari kasama, alam ko na posible ang mga porter. Ang dami po niyan. So, dapat na yung katrabaho mo, that alam niya yan. Correct. So, kung hindi niya alam, ganun talaga. Lessons to be learned. Ngayon, kung hindi ka niya pinapansin, feeling ko lang, hindi siya na sa'yo, feeling niya, hindi ka gentleman. Yun lang yun. Parang iniisip niya, syempre parang, di ba basic yun? Pag nahihirapan yung kaibigan mong babae, di tutulong, ganon. Tapos hindi ka man lang tumulong, lakas-lakas mo, baka nag-gym ka pa. Kaya siguro, masamaan loob. Parang, ang laki-laki ng katawan nito, Borta. In the language of the Gen Alpha, Sigma Dad. Yan. Ang laki-laki ng katawan mo, isa kang Sigma Chad, mali pa. Sigma Chad. Isa kang Sigma Chad, tapos hindi ka tumulong. Kaya siguro masama loob, pero hindi mo kasalanan. Again, choice mo naman yan. Kaya lang siguro, bilang isang Pilipina, bilang isang babae, parang katulad ng, kapag halimbawa tayo po ay nagsisiksikan sa MRT, LRT o kaya bus, at may babae, ine-expect sana natin na magbigay yung ng upuan yung lalaki. Pero ngayon, kung hindi siya magbigay, edi judge ka namin na hindi ka gentleman, pero hindi mo rin kasalanan. Diba? Dito papasok ko minsan ng problema ng mga babae na nag-demand ng ayusin equality. mo yung, Hindi ng equality. Ayusin mo, baka may kinalaman niya sa bagahe. Hindi ng equality. Totoo. Gusto nila equality. ng equal, tapos ina-expect ninyo, diba? Na pag mga ganitong pagkakataon, equal din. Correct. Diba? Totoo yan. Yun naman po talaga ang katotohanan. Isa tong pagpapaalala na gusto natin ng equality, pero hindi mo mabuhat yung bag mo. Diba? Hindi mo kaya yung ibang mga bagay at feeling mo lalaki lang ang pwedeng gumawa nito. Kasi pag mga ganitong travel ata na mga kasama yung company travel, mga ganon, fast-paced to eh. Yes. Mabilisan to. Hindi kagaya sa family travel na. Tama, na pwede mag-petics. Pwedeng hintayin mo muna mag-change ng diaper yung baby. Ganyan, diba? So, ganon. Ngayon, kung di kanya pinapansin, edi, alam mo, madami naman kayong issue sa kumpanyang yan. Marami kayong sales na kailangang i-achieve. Diba? Hindi para masira din yung araw mo tungkol dyan. Pwede namang, alam mo, ang simple lang naman ito eh. Pwede naman lambingin mo kung affected ka. Lambingin mo na lang. Ano na lang, sige, libre kita ng coffee. Yan. Tapos, ipaintindi mo rin din sa kanya, turuan mo siya. Tama, pwedeng ganun kasi tingnan mo ang mas mahaba pa yung explanation mo sa amin on how you travel versus yung issue. Kasi ibig sabihin, kinailangan naming intindihin na ganun kang klaseng traveler. Diba? So, yun din yung kailangan mong paintindi doon sa kaopisina mo. Uy, libre kita coffee Tapos pag libre mo ng coffee sa kanya, diba? Saka mo ipaliwanag, light traveler talaga ako. In fact, wala akong pakialam. Gusto ko maglaba-laba pa ng mga damit. Diba? Hindi mga natin ganon. alam. Baka bago pa lang to sa kumpanya. Pwede. Yung mga first time pa lang na nakakapag-travel. Kasi pag first time mo talagang excited ka talaga. Ginajig ka kung anong pormahan doon. Tama. Daming babae. Totoo. O daming damit na dadali. Tsaka Nash, lalo pag babae. Tapos, plus, ito nga, kanina off-air, nag-uusap kami ni Diego tungkol sa mga usaping sleep apnea. For all you know, baka may sleep apnea si ate. Meron siyang CPAP sa bag. Correct. Hindi, totoo. Baka akala mo lang posible. Parang ang laki-laki ng bagahe niya. Ba naman, 2 days lang kami doon, ang laki-laki ng bagahe. Yung pala, baka naman connected to something that's medical. Diba? Yung bang ganon? Kung minsan kasi nakikita ko may problema tayong mga tao. This goes out for everybody. Na kung minsan, kung paano tayo mag-isip, kung paano naka-wire yung brains natin, parang hinahanap natin doon sa kasama natin. Correct. Pwedeng ka mag-anak. Kung minsan, naiinis ka doon na, bakit siya ganun? Bakit siya ganyan? Kung ako, ito yung gagawin ko ikaw yan eh. Ikaw yun. Iba ang nanay mo, iba yung tatay mo, sa ibang school ka nag-graduate, iba ang GPA mo. Ayan. Iba lahat. So, siya,
malamang iba din siya Oo. mag-isip. So tingin ko doon nanggagaling yung inis kasi sa umpisa pa lang na parang Ano ba to? ba't ang dami-dami Ako nga, light traveler. Oo. Mix and match lang ako. Naglo-laundry ako. Ayoko kasing naghihintay, Yan. 'di ba? Hindi unas, ang isang pasahero, nagdinidepensa yung maraming dala, no? Naintindihan namin. Baka depende Huwag sa ka madaming dala. Oh, 'di ba? Nakikita namin yung bias mo. Kasi totoo naman, karapatan ng isang traveler na magkaroon siya ng ganitong number of luggages, ganitong kalaking luggage, ganitong size, at ganitong bigat. 'Di ba? So kung gusto niyang i-avail yun kasi kasama siya sa ticket, 'di ba? Wala kang magagawa doon. Totoo. Ngayon kung ganun din naman dun sa mga mabibigat mag-travel, yung madaming dala yung bahay, dala yung buong aparador, 'di ba? Kailangan din naming respetuhin yung mga tulad mo na parang brief lang yung dinala mo. Oo. 5 days tayo doon. Kasi nga, kanya-kanya talaga. Kasi Diba? ito yung mga mabibigat na traveler na magdala ng mga luggage, like kagaya nito sa kaopisina ni Nash, isipin mo rin, nandun yung tao, hindi yan kargador. Oo. Gusto niya nang i-enjoy yung moment. Correct, yung, correct. Backpacker ka lang. Tama. Totoo din. Panira ka rin din ng moment, girl. Actually. Ganun siyang traveler all his life. Oo. 'Di ba? Na chill lang. Oo. Tapos biglang magbubuhat siya. Ikaw nga nagdala niyan. Tapos ito naman at ganun din, yung katulad na sinabi mo, Jegs, kanina. Si girl, yung kaopisina mo, ine-expect niya na lahat ng lalaki, kapag may nakitang babaeng nahihirapan sa Tutulungan. luggage, ay tutulungan. Hindi lahat ganun eh. Diba? May ganun talaga. Alo, ginusto mo yan di go. Di sana naman ginawa Oo. naman ni ate girl, yung pompisa pa lang, naglambing na. Pwede. Oo, yung dami kong dala. Correct. Baka pwede mo naman. Totoo. May alalayan mo lang Totoo, ako. pwedeng ganun kung alam Oo. niya talaga mahirapan siya. Pero kapag ka hindi, kasi halimbawa ako, Jegs, for example, ito na lang, hindi na sa traveling dito. Alam mo naman, Jegs, lagi ako maraming dala, di ba? So pag alam kong ang heels ko ay hindi kakayanin na makabalance ako sa pababa nating hagdan na pabilog na apakahirap talagang bumaba. Spiral. Spiral siya na palaki yung steps. Magpapatulong talaga ako. Pero otherwise, kung kaya ko, bubuhatin ko. Kasi nga, minsan, merong mga guards sa baba, meron dyan na talagang makita lang kahit hindi masyadong mabigat, kukunin niya eh. Pero meron ding hindi. As in, alam niyang mabigat, pero lalagpasan ka ng tingin. May ganun talaga. So ako, para hindi sumama yung loob ko, binubuhat ko na lang siya. Ngayon, kung tulungan ako, edi thank you very much. Kaya lang kasi, ako naman kasi ang nag-ano nun eh. Ako naman nagbit-bit nun. Correct. At gamit ko naman din pati, di ba? So, may mga, ganun talaga eh. May mga tao din kasi na ma-activate sila na kailangan mo ng tulong pag humingi ka ng tulong. Meron. Pero Diba? meron mga iba na pag nakita naman nilang, kaya niya naman eh. Oo. O kaya, binabalance niya naman, pero hindi na. hindi rin ibig sabihin niya na ayaw nilang tumulong. True, diba? true. Kasi totoo yan. Kasi minsan, for example, ako na yung maging example. Pag alimbawa, lamabas ako dito sa office ko na nabalance ko na lahat ng mga bit-bitin ko. Kasi ibig sabihin, kaya ko siya. Hindi ako nagpatulong sa iba, di ba? Pag kinuha mo yung isa niyan sa akin, mawawala ako sa balanse. Mas hindi ako makakalakad. So may ganyan. Hindi ibig, para dun sa kaopisina mo, hindi naman ibig sabihin na hindi ka gentleman. 'Di ba? Ano lang talaga, sadyang okay, kaya mo yan. Binitbit mo, 'di ba? Panindigan mo, Ayan, 'di so ba? baka nakaisip naman si Nas, ang isip niya naman ito, kumbaga kaya niya na yung bitbitin lahat kasi desisyon niya yun eh. Correct, desisyon niya Tapos yun eh. bigla ako yung sisisihin Oo, mo. Diba? biglang ako ngayon yung hindi gentleman. Ikaw to nagdala-dala na madami. Tapos baka hindi ka man lang nagsabi, tulungan mo naman ako. Kaya diba? nga, diba? Nag-expect ka na automatic, pinakita mo na hinahirapan ka. Hindi eh. At tsaka baka mamaya, ang pagkakilala niya din sa office meeting, independent. May mga ganun eh, na hindi ba ayaw nang papatulong. May mga ganun ibig sabihin, sa madaling salita, Nash, apakasimple lang nito. Ayan, totoo. Huwag ka na maapektuhan sa kanya. Correct. Kung nagawa mong sumulat sa amin at in-explain mo what kind of traveler you are, magagawan mo ng paraan para lambingin itong kaopisina mo at magkaayos kayo. Ganito na lang, Nash, dahil napag-usapan namin yung kwento mo, kung baka yung mga sample ka ng mga gamot na kailangan namin. Ayan! Baka naman. Baka naman. Baka naman. Maintenance. Pa-maintenance medicine ka naman dyan. Pa-antibiotic ka naman.
Okay, pa-flu shot ka naman siya. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!